So ayaw po mga idol, mapagpalang araw po Luzon, Visayas at Mindanao At sa ating mga kababayang OFW, kumusta po kayo sa ating pong mga kabisnes at mga kapapi Mapagpalang araw po sa inyong lahat Ako po si Taong Gala At this time, isang panibagong reaction video na naman po ang ating gagawin Pero kung bago ka lang sa aking tahanan Pakis, uh, naman ang subscribe button para po kay Mr. ka Kabisnes Family And of course kay Papa Dels Okay, so buwit mga idol ang ating pong reaksyon video ngayon ay uh, patungkol po kay Jonathan, ano po. Uh, mayroon lang kasi akong mga punto na naisasabihin, ishare, ipayo, ano po, lalong-lalo na po kay Jonathan. Matatandaan na ito pong mga nagdaang araw ay uh, sinabi na nga po ni pa Power Ranger nung bumisita siya doon kay Laka Business na hindi napapasok si Jonathan, ayaw na daw pumasok. Now, dahil doon, nagkaroon ng uh, pag-uusap si Power Ranger at si ka-business patungkol po sa upan ng bahay. Po. Pero problema na ngayon yung upan ng bahay ni Jonathan. So, ako para sa akin, bakit mo problemahin ang upan ng bahay kahit may sahod ka naman? Sana kung hindi ka huminto. Kaya lang... Kung titingnan mo na rin naman yung sitwasyon, pwedeng sabihin din ng iba na eh, hindi kaya nga siya huminto kasi uh, gusto niyang bantayan ng kanyang nanay. So, parang ano no, parang sala sa init, sala sa lamig yung kanyang sitwasyon. Pero para sa akin, ganito po 'yun. Atin pong nakita na itong mga nagdaang araw, uh, hindi na po ganong nakikita sa mga vlog ni Kabusiness si Jonathan. At makikita din naman natin na sa mga vlog naman nila Thinking Body at uh, si Rinji ay doon naman po lumalabas si Jonathan. So para sa akin, uh, pagdating sa usapin ng bahay, I think, ano lang yun, uh, kumbaga yung bang tipong kung kailan lang may maiabot si ka-business. Hindi na siya ganong obligado kasi ang kanyang obligasyon sana dapat kay Jonathan ay pasahurin ito. Kaya lang, umayaw ito. So, ang obligasyon ni ka-business this time ay hindi na talaga doon sa pagbabayad ng bahay, kundi para sa opinion ko, ito po ay kanyang kusang loob lamang kung magbibigay siya ng pamba uh, ng uh, tulong sa pabahay ano po sa renta ay kusang loob yan nasa sa kanya po pero hindi po obligado ngayon si ka-business. So ang nakikita ko in my own opinion ang nararapat dito na magbigay ng tulong is sila Power Ranger at si TV kasi sila po ang laging uh, nakaprintera sa mga vlog kay Jonathan Ayun ho ay opinion ko ano Now, isa din po rito, eh, talagang napakahirap ano, napakahirap tingnan kasi baka ma-misinterpret ang iba ng iba, sabihin oh, ayan na naman yung mga reactors. Ah, nandiyan na naman. Pero ako, ako po mga idolano tinitingnan ko siya ng patas. Nagkaroon ako ng ano ng pagdududa kasi una Talaga ba talaga nga bang ayaw na ni Jonathan ah, magtrabaho o na focus siya sa trabaho kasi nagkaroon siya ng ibang uh, ng kakaibang focus sa kanyang sarili. Ang nakita ko kasi wala nung nagkaroon siya ng uh, ano ng uh, channel. Ano po? Ay tila mas nabigyan niya ito na pagtuunan niya ng pansin ang channel. Hindi po kaya uh, habang nandoon at nagsasahuran, nakikita niya na sumasahod itong mga kagwang. Itong may mga channel na makagawang. At hindi kaya yan ang nagtulak sa kanya para magpursige siya dito sa kanyang channel. Ako, para sa akin, maganda naman. Hindi naman po, uh, ano yun, hindi naman po negatibong uh, pangarap yan. Maganda yan, pangarap niya. Kaya nga lang, kailangan doon is time management. Kasi una, habang hindi pa siya sumasahod doon sa kanyang YouTube channel, hindi niya dapat isakripisyo ang kanyang pangangailangan. Hindi niya pwedeng isakripisyo ang kanyang trabaho kasi yan yung kanyang pangangailangan. Kaya nga lang, doon pa lang sa una, unang, unang sahod pa lang, eh, talagang hindi na siya gaganahan kasi naubos na eh. Naubos na yung kanyang sahod, hindi ho ba? Naubos yung kanyang sahod doon sa kanyang uh, ginagawang cash advance. Buti na lamang itong mga kaguhang nag-support pa rin sa kanya. So ako para sa akin, kailangan lang talaga ni Jonathan ng tamang pagdidesisyon at tamang focus. And at the same time, time management. Time management lang eh. Kasi nakikita natin, nag enjoy siya sa pagbablog eh. nag enjoy siya sa pagbablog dahil, in my own opinion, nakikita niya na, uy, malaki pala ang pera dito dahil nakikita niya yung sahod ng mga kagun So, therefore, pwedeng sabihin natin na ito ang naging dahilan kung bakit hindi siya pumasok na. Now, paano natin masusuportahan yung ating uh, spekulasyon, yung ating idea, yung ating observation? Susup nasusuportahan yan dahil sa ngayon, tuloy-tuloy na ang kanyang pagbablog. Ang hindi lang niya nakikita doon is nag i enjoy siya sa pagbablog kung saan ngayon wala pa siyang sahod kasi hindi pa naman monetize ang kanyang channel. <coughs> Sabihin ng iba, e, bakit nga po hindi yan nasusuportahan? Ay, bakit hindi na, na ano, nasuportahan ng kabisis yung kanyang channel? Siguro para ano natin na, ma, na, maiwasan ang komplekto. So, ako para sa akin, yung channel kasi ni Jonathan, ano yun eh, ginawa yan nila, Thinking Body at Power Ranger. Di ho ba? Sa usapin kasi din ni Jonathan, pumapagit na ka ng, uh, kumbaga, parang, uh, iniiwasan natin na mag-create ng isang uh, commotion mula sa, ano, mula sa comment section na pwedeng uh, maging dahilan para bumalik sa dati ang relasyon. Kasi, andyan na sila. Ang isa sa pinakamaganda at pinakamabisang uh, solusyon dito, kung talagang uh, sincere sa lano, kung tayong, kung baga, ang intention nila ay talagang uh, mabigyan ng solusyon si Jonathan, I do believe, kailangan mag-usap si Jonathan. Thinking body, power ranger, and ka-business. Pero sa kasalukuyan, busy nga si, si Thinking Buddy, hindi nga pa siya nagpapakita. Si Power Ranger lang ang uh, nagpakita sa kanila. So, papano ang collaboration na pagtulong? Siyempre, natural si ka-business. Ano siya? Eh, kung, kung, kung ano lang yung, yung maiabot. Sabi nga niya, di ba? Maliwanag. Kung ano lang yung maiabot ko, base doon sa... Magtatabi ako sa sahod ko, pero kung ano lang ang maibibigay ko. Kasi hindi na nga siya pinapakita sa ano sa sa vlog ng ka-business eh. Pero dito sa kabila, araw-araw nakikita siya. Hindi ko sinasabing masama ito kasi tumutulong din naman sila. Nandoon sila sa intensyon ng pagtulong. Nakikita natin yung kanyang pagtulong, given. Tumutulong sila. So walang masama doon. Ang sa akin lang, ang pinupunto ko lang dito sa usapin ng renta ng bahay ni ano ni Power ni Jonathan, sino ang magbabayan? May karapatang magbayan. Kasi kung hindi sana huminto si Jonathan, mayroon siyang pambayad sa kanilang bahay. Kaya nga lang, sasabihin naman nyo, eh, kaya nga huminto kasi para bantayan si Nanay Marita dahil uh, napapariwara na hindi nababantayan ng maayos. Well, pwedeng sabihin natin valid reason pero kung papalalimin natin, ako sa aking pananaw, hindi yun ang pinakabalid na rason. Ako ang nakikita ko doon is dahil gustong tumugay-gay ni Jonathan sa larangan ng pagbablog. Araw-araw nagbablog siya. Kaya nga lang, hindi pa siya kumikita. So therefore, paano ang kanyang magiging pangangailangan? Sino ang mag, uh, sino ang magsusugbong? Sino ang sasagot ng kanyang pang-araw-araw na pangangailangan? yung hindi pa naman kumikita ang kanyang YouTube channel dahil hindi pa nga monetize. So, ako para sa akin, ano lang siya, transition lang sana. Uh, ginawa lang ni Jonathan yung kanyang trabaho at paano may sahod siya sa ka-business, time management din, uh, ang kanyang gagawin, malaking sakripisyo yun. And at the same time, hamang nagbablog siya. Until such time na, makmunitize siya. Yan, doon, pwede na. Diba? Kasi, yun lang po yung nakita ko doon talagang dahilan. Eh, natatawa ko. Olo. Alam ko, eh, uh, sinabi lang nila na, sinabi lang niya na, gusto niyang bantayan ang nanay niya. Pero ako ang nakikita ko doon, dahil gusto niyang rumatsada sa pag-vlog. Kita niyo, nag-vlog siya. Tuloy-tuloy ang kanyang pag-vlog. So, dapat napag-usapan yan. Kasabay doon, kung halimbawa, magkakaroon ng pag-uusap sila, thinking body, pupunta si thinking body doon, kila ka-business, at nang, ma talagang maupuan itong usapin kay Jonathan kasi hindi ho ito. Pero, ano po, may mga obligasyon dito na kailangan maagapan. So, pwede na rin matakel siguro yung kanyang channel kung paano magtutulungan ang lahat. Ang tatlong haliging ito para sa kanya. Kasi hindi naman pwedeng si Power Ranger lang ang pupunta doon at magiging kung baga, parang spokesperson lang siya ng uh, panig nila thinking body, eh, di ba? Although alam natin, wala na. Sinasabi namin, okay na yan, wala na. Tama ho yun. Pero mainam pa rin na dapat upuan yan para konkretong pag-usapan kung ano ang plano para kay Jonathan. Kung ang tatlo ay nananais na tulungan si Jonathan, collaboration, upuan yan. Kung anong plano, talakayin, ano ang maitutulong doon sa kanyang YouTube channel. Kasi si Pris, si Kabis, hindi pwedeng sumaklaw doon dahil hindi siya ang gumawa ng YouTube channel ni ni Jonathan. Nauunawahan ko yun. Ang hirap, di ba? Ang hirap sumaklaw doon sa ano. Kasi ayon ayon naman ni eh, Kapistas na siya ang maging dahilan. Baka mamaya, di ba, kunting galawan lang sa comment section, sa kunting galaw lang yung comment section, magiging sige, yun ang iniiwasan natin. Pero para po sa lahat, para masayang maayos ito, ako ang naniniwala ako na ang pinakamabisang paraan is umupo. Ay since nagpupunta na si Power Ranger, dapat magbigay talaga ng panahon si Thinking Body na pumunta kay Kabisnes ng pag-usapan nila yan. Pag-usapan nilang tatlo, yung sitwasyon ni Jonathan. Yun lang At at the same time, si Jonathan mismo dapat may kusang palo siya. Yung e, problema lang kay Jonathan eh talagang hindi natin mapapaniwala yung isipan, ano po, yung mindset ba na gusto lang niya yung palaging may umabot na tulong sa kanya. So, bago tayo magsarado, no? magkaroon nga tayo po ng isang uh, uh parang ano lang, parang parang kumbaga isang panaginip. Halimbawa, <laughs> napanaginipan natin si Jonathan na hindi niya nakatagpo si Power Ranger, na hindi niya nakatagpo si Thinking Body. Nasa kay ka-business siya, tinutulungan siya ni ka-business. Ano kaya yung uh, posible niyang gawin? Uh, ayaw po ba siya doon sa kanyang trabaho? O the same din ang kanyang aksyon na gagawin uh, ngayon? O magpapatuloy siya, no, di ba? Or di siya mga kanyang aksyon na gagawin yun na, o sige, hinto na ako kasi kailangan kong pala sa isin natin. Kasi, yun lang po yung talagang nakikita natin eh. Maswerte din lang kasi andyan na sila, tumutulong sila, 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 sila thinking body and power ranger. Kaya lang, ang pinaka the tulad ng sinasabi natin, is upuan nila dito. Para maplano kung ano, ang pinakamabisang matalakay, kung ano, ang pinakamabisang tulong para kay Jonathan. And at the same time, makita nila kung ano ang mga bagay-bagay na kailangan pang ibigay kay Jonathan. Kayo po mga idol, kung kayo po ang tatanungin, ano po ang inyong uh, opinion? Well, comment down below ano po. At kasama kayo, kaparte po kayo sa platito. Pero bago po tayo magsarado mga idol once again, let's do ko ni Kabisnes Official, Kabisnes Family and Papa Dins. Sama na rin po natin ang ating mga kagwang. Anong una mga idol, nakalimutan ko si Mung, ano? Ito na natin na yun, kagwang bong. Kagwang uh, Bay, Kagwang Intoy, Kagwang Bugi, Kagwang bornok, Kagwang uh, Buknoy, o diba? And Kagwang Damo. And of course, mga idol, isama na po natin ang ating mga magigiting ng mga reactors. And andyan po, si Kagwang Wakiwak pala ay eh. Kagwang na rin, no? Kagwang Wakiwak, Himas TV, and Papa Sundat. Ako po si Taong Gala, mga idol. This is all. Mapagpalang araw sa ating lahat. So mga business uh, sa po, baki supportahan natin si Taong Gala, no? Yan po. Ayan po ay uh, reactor ng business Official at Papa dins TV. Nagpaalam po yan mga kabisnes ayun na uh, paki-supportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po nang marami, God bless po.